3, 2, 1. Nasiri mo jiruangan ti langit. Animal ka baka kunditan. Kaya mo umunag ijay. Uray ijay ta kapay nga ipungpo na. Apay ka sobra ka mo taon. Kaya mo magiwayway tinwang yunag. Mabaling ka tumakdar. Tumakder ka. Tumakdar ka manay. Nagbanglo dati ni oh. Animal kaliduktukan ako na nalangap ko diango na. Ay namade. May napon niya mo datapay utmon sumaplay. Ay naman, puri lang nagsarao di siyang makamangling mo data ango mo buwisay. Hoy, kanyo na yun na nun patasin nyo pati masidal. Takit taon parusukak tarupayaw. Dito'y kating nga. Uy, ada karurupa na dyan ti Lord of the Ring. Ay, nakakasar, you are my precious. Ay natinagan mo. Gulalo mo lang. Ay, Pipi. Ay, umal. Dati, makamukan awang kawatwata. Ano nga katungtungan dati nga rin nga? Sikat lang kaya, di makamuka sikat at jazz. Kaya ko lang katungtungan tayo na ang lito. Ay, suman lang ayam, nang limo lang. The same. Tata! Ada. Tabagti na. Pari, sakit ti ulo dito nga katungtong. Yanakan mo! Ornel. Anong tawag mo? Sarage. Bagtit ka! Hindi! Agitoy mo, tira magpag-ayaw maggamay, pag-ayaw nga bagtit, haan! Hindi naman. Ayan, at tatrabaho! Kita ang tagawalis. At asawa? Awan. Bakit? Wala. Pero makataros. Siyak anti-suleng. Shakmat, Shakmat, antikal ingin. Case. Sikati ang case ng param. Nukain nung mo data lips to lip kaslalat sa malo na. Apay nagarte ka mo tan. Nagado naglablabasan tan nga kakastaw. Sa bali payod na nagpaiso. Madi nga talaga makamamleng. Nalpas mo tinubing barwana. Na makamansa si ka. Dagat to iso na paw. Hanga talaga nga makasaaw. Ay, taga-bautista. Naimas garod, iti kwa supas dal kalata dinayong pay. Tidamag! Nagdigos kan! Malamang sampay, kita man naduldul pa. Hay, di magpaka nagdigos kan! Mamin upat! Mamin upat, di may saldaw! Magdigos pa dati nga lang ha. Mamati ka ha? Nag-imar pa'y tangipon na ni naglulumba kas laragadi landok. Ay, ito kasano nga no, ate ka talaga katinikap ti pusaw. Kaya mau. Kaya mo ataw. No dati ti maasawa kat sikugan na kagay naginginawak pa'y lang pisito ko. Natoy mo ti maasawa? Digusok. Apaya? Digusok na kita alcohol. Ado nga kwa. Ay, pang-asim marunot ag sarut-sarut. Ayos ka lang, agsala tayo. Sala ka no. Gatan. Kumari mo. Ikaw sikat ingay. Sikapay nga muna. Ano po, bakawan. Manguros ka. Tumawag ka di pala yun, ta sigurado. Ang makadakon. Kaya mo sala. Uwang ka no. Dato yun, tikong ko na ako. Medyo iya tayong tarupam. Animal ka. Uy, ka dito. Nag-grabe ka ni Junjun. Ni Junjun, matiis ko pa'y payod na. Nabiripirtod ka ni Junjun na. Inaabak mo, ti Pampato, ti Alcala. Ngam, napunpuno dikina ni Junjun. Kagugugo kami nato yung sungawang dikina. Damo tal-talong, ang ipon lang, rip-rip pa. Punasak. Umapal din na Umapal ka maut. Alam ko. Makatigaraw. Translator na atag to. Sikati translate. Naina, may sadangan mo ti askaw mo. Naina, tal-talo lang nga igusan, tanga nakapirman, mapanal. Lawanakan mo nga. Uy, dati nga, may tipal sa mama. Medyo nangisip ka. Ano ka electric panan? Nyanyamot ka. Yanagan mo. Ninyo. Dito ka lang. Ninyo. Uy, kasta santo ninyo Santo ninyo. Ang ninyo ti bakit kita? Ninya. Kapre. Ninyo man natawan mo.
Portrait. Portrait. Na, nasapa ka nga ron nga nalungtot. Ay na. No, Eric ko madati nga ito, di pa nagbagbagas, kulyapis. Oh, napili ka, tika partner mo. Pagpilyon laki din. Ang pili, Mr. Pogi dati ka raw. Pero pogi ka no. Adi pa may isa kalapay. Gusto na nyo nga nayunan ng pasahin na nagsakit at yung ulo ang pili. Ay natigi may isa nga factory di pikmot kita. Oy makat nila kasapatos pa isuli. Oh, kasla pasalaan ah. Pailian. Ay tika. Maganap patapo ti Mr. Pogi Barangay Lawak 2023. Mr. Pogi ko na. Wow. Na hangan normal ti panuno na ginag-organize. Na O dapat mo nagan na. nagan mau. Crime scene. Crime scene. Crime scene. Criminal. Crime scene na talaga. Crime scene. Wala lang ito. Latag na bakti na kanuasa. Crime scene. Ano tawag mo? 12. 12. Datoy mo, di pa nagmarmara sa bakal ang akangon. May asawa si crime scene. I don't know. I don't love it. Mati nga talaga. May trabaho? Yes. Yes. Oh, you English yourself? Yes. Yeah. So your graduation? Yes. Graduate. You graduate How much you yourself? old? How much you old? 30. 30. Nya nga talaga tagpaypay so 12 pinutarte. Napagnayulam. You take a bath like that? Because my face is 12 pieces. My face is 12 pieces. Nagaturo pa ng 12 sa kadusina. Animal ka. Maturtur ti utak na ti sulit. Animal director tayo pa. Gana tayo pa'y katapusan, buwisay. Agawin aktoki di kag tiliwa ngilaw sa akong kanan. Amoy makaalis ka na yan, tibang may. Makaalis basta patulam ka mayalis kinya. Datoy, maditilang langana. Oh, you English. Makambukat ta. So, how do you find Ingen? Is she beautiful? Yeah. Is she beautiful? Because art is beautiful. Oh. And beautiful is... Otherwise beautiful, diba? You have a... Inya nga eskwelante nag-eskwelahan tayo so ti i-report ko. Harvard! I-report ko ta na mo dati eskwelahan nga ipasirada. Sige, maka-English ka ba? Oh! Dudure biya may dyan sila kalkit. Oh, nalalaing! Nabaka! Sige, English! Nalalaing malam! Encyclopedia dataw! Kasla tayo di nga makaanak nga aso ah. Ulit! English ang katungtungan. Isula nga siya! Di ka masumbatan. Naglawat ilubong nga ka mo pag pinutak ti sumba kuking ka. English! Hey! Ay, lapan na asiyaw! Matay kayo tanyo ako. Ano nga pagkapaputan, imbag kong pipiapad nga dagito dito pa kanyo. Mga makulog ti utak da sumimpa. Dagito ado pa'y masakbayan da. Dagito yung kaninin. Madi. Uy, makabannog ti ako, agangas. Agad kayo, sa bali nga talapay, udyo dito yung apaw. Kakaiba. Madi na idumduma. Sa marigatan ako. Nay, apaw, dagito ubing nyo, dagito extension. Baka namdaman mo kayo matikin. Paigit kayo, bang! Bali dagito yung makuryente. Wag. Sana tayo nga raw. Wala, Oh, sige. Nyanakan mo ulit. Ninyo. Ninyo, mo tamdamagan nun. Ako rin katakatay mo, animal ka. Uy, lang pinta sa talaga tulo laway. Nyanakan mo ulit. Ngeng. Ayan. Sika, ano pangalan mo ulit? Edson Manol. Kung na ganyan, madanagan na may katlong uyok wata. Kadwata Ito nito. doon, expired siguro yung tiki-tiki nga inom yung dugpin kayo. Naapektuan, tinutang ka dito.
How many your name? How many your name How ka many no? your How name? many your name? One. One. Oh. How many your take? One. Ay, kaya mo ninyo, kaya mo ti trabaho. Ay, niya ko na dito. 3,000 ti may isang oras. Na, nagninamot tayo. Wen sulay ang tatader lang nga kasta ni oh. O, tapos? Tapos no, trabaho. wen tatader ka lang kasta kaabay mo di refrigerator me. O, tapos? Ngam nakanganga kang kasta ni. Atay nga ang ipaw. Wen yung makingataw. O, tapos? Tapos nadagumatang ante, royal man, nga nga, lipok. Ante, cookman, ninyo, nga nga, lipok. Ano nga na mapusi yung ingipon na? Idik ko umulit ah. O, datoy, nagsala tayo. Sala. O, palimot. Circle. Nalaka nga mamagaan ti utak ko dito. Si tayo sadyatan ni Bagtinda. Dagito talaga normal. Normal na gito. Nagrigat nagpanggap ingin. Inya na pigpig sa ti anglit dati tanga duwa. Dato yun. Medyo ingat. Dato yung mga anglit timawad ko dito. Nga. Na ang tuol. Matinga talaga. Ay, di bangin. Pumuti ka. Nalangsi na to. Naangot ko na tayo medyo nalangsi. Nalangse. Kaslagat tilgaraw. May. Mapay kunada na ikalikan. Nagungar. Ay, kinurog ti aso dato. Kaslatabol di ma. Sala tayo. Sala. Sala tayo. Dato, nga kansyon. Nga nga iti kansyon. Awang mo na ibagay kanyata. Panay mo bagtin. Ang pili talaga na sino tim mga bati dito. Na? No sino ti sang kalaingan ng agsala. Huwag kalaingan. Si ang judge isuda. Wow. No sino sang kalaingan ng agsala. Natin mo sumanungo bakit na. Tumanugtog mo dato. Basta no sino tinangabak iso ti mabati dito at that premium na. Gapukin niya ikang kay kwartayaw. Huwag ti mga abak Wow. Ang kasumanaw animal nagpintas pa itatimid mo. Kasla tugaw tit ko bisikleta. Maestro. Hoy, agising na. Takot ay matay na bigat. Aba, kasi In fairness dati makataros. Uy, kay ko ating asawaon. Uray siya. Uray ka sa nururod mo. Ay. Kay kayat ko dataw. Abaya. Uray naman isa ang yaw. Pagpagunta mo. Pitugo mo. Kasi basong ti binalsay. At katawaan na kalata. Uy, maya nga pag ipapasan ti konsumisyon. Sino ako ti kaya yaw? Wan. Nga mabati dito yung yayaman may. Pinapigsaan ti palakpak. Wow, dato yaw. Tumader ka. Dahil lang ay naramid mo ang buksok ka. Kumarit kang tumo gamin, animal ka. Nabandog na dagos. May santo barana dato yun. At away mi nga oxygen. Kaya mau. Wow. Mga katawa. Sige, basta na talaga. 1, 2, 3, go! Palakpak. Sa paliti ko na dato yung anglit. Nya. Ang dog. Nya. Nasangir. Nasangir. Animal ka, bumulo daman ti lighter na kador na family lighter. Apa ya? Sikyaba na jisang aw na agapoy. Guwap ko na. Nga. Animal ag nangamot ko. Matasawam. Natayan gung. Kaya mo sumarnaw. Kaya mo sumarnaw. Ay, nakayan. Kas pangarigan pagpilin na kangay na po Diyos. No sino ti masawam kinyami niingin. Siya kwino niingin. Sika pa lang mo ta. Sika. Apay din kayo niingin. Naungod. Nagswerte ka no siya ti masawam. Napintas niingin, napintas. Napindas para sa iyo napindas. Amo kay ti ubot. Ako kaya? Amo kaya ti pinapaitan.
Nagswerte ka no siyak ti masawam. Kaya, Di ka nga pagtaltalunan. Di ka paglablabaan. Di ka paglulutwan. Kanlas nga mong aramidan. Nga. Hang kamangmangan. ati kinakutong na matay nga na agos ingay. May samot ang ipon mo. Yung pagngalngal mo nga eh. Sa mga tartaros mo. Dapat mo na sino kaya nakin yata. Agpili ka niya kaya mo ni Suling mo ni Ingin. Tagalog. Ay, wala kang asawa. Kung papipiliin ka, si Suling o ako, ang gusto mo mapangasawa. No, because... Damatagagos because. Uy siya, diyak kaya natang asawa. No ka no, kasla si Kapay Lugya. Sige. Ning nga to ano tibak, palakpakan nyo apo na sino ti mabati dito. Wow. Tangigat gamin apo. Nga agpili. Sige yung timang pili apo para kinyamay. Oh, ibati yun dati dyan, dati ni tukutal. Contestant number! Nanaga na tato itapayan. Na ninyo. Contestant number 1, Mr. Nino! Damot talo. Natalo. Tita pa, damdama ka. Nagmetibang sa ni kulot-kulot. Sa wakas nakisong mo lang. Naka-fly away ni Sa kriminal dato yung Ayan, paigig ka, ang tanaabak ka, kaya na kay karya mo. Wala ka madalagan, wala ka madalagan. Ingat ka. Oo. Ayan, ano ulit ang pangalan mo? Edson. Edson. Ayan, contestant number 2, ni Edson. Daddy suot-saw. Dati sa Tita Mal, ano maalam natin sa tingin. Awampay! Awampay. Contestant number 3, nyalakan mo! Nangabak. Gusto mo na mabatay kay Jayon. Sure, naabak kayo. Dito ka lang. Ano sa dato yun? Pure siya. Nabati si Kajay. Amtot na tayo eh. Mati. Lagi steady dyan ni Kaslapugot. Ano yung malag ka pumutok pa? Kung ano na yung bagtasaro mo. Nato nagsala tayo. Pero nakakaintindi ka, makatarus ka. Wan. Kaya na kami tarusan ni Ingay. Si Tati Normal dito sa si Tamang Taros. Nangarod nga yung si Tatagat Just Ito na. Kung anong gagawin ko sa'yo, gagawin mo kay Ingay. Kung kayo ninyarang narami ko kinyam, arami din kini Ingay. Ilocano, Tagalog? Pangasi. Tagalog. Kung Kasakno yung amo ko umul ka ro. Aliman. Mangluko kayo tipada yung tao. Kasano lang amo ko umul. Sinyas. Kung anong ginawa ko sa'yo, gawin mo din kay Ingay. Pag pinapispisan kitang ganon, papispisan mo rin ganon. Patasan talukutin ka kasla papel. Pag inungwan kita, ungwan mo rin siya. Kaya nga kastati ang umusuleng. Pangaasig. Sa kabutang punto ba? Kasi nung niya tinigaman ni Suling tabagbagin, nung nigaman na taulong, iga na mo di ulok. Kasi manipot ulong, agpapababang, Niwal kayo nakatukulan na eh. Dati pirensya na kung ayong nabagas mo. Wow, nagpakal. Tadal. Tayo. Kasi manipot ulong, agpapababang, nakabrip ka saan? Uy, nagbagas na bakit ni Uy. Hala! Uy, mawari magpakita ni Malka, Madi! Madi! Nahagon na kasi ko lang nahagon. Nabyagan nagungar. Kasi ko nahagon. Maya mo tayo na nakaigang mabulangan te ang tatag itibikwas bautista. Nagkamakul. Tulo na pa ilang hati niya. Napo. At tulakak ka matahingin. Siguro no dumaktul data kasla kadaanan nga piso yung ulo na. Sige sala. Game. Sikat ko igam. Sikat lang sikat ditoy lang ditoy. Hamo igam datoy tagamin tilas nga nang igam daytoy na ipurti distikalman. Tagalog! Itilas nga nang igam datoy na kumatos. Yung uling umawak sa suso ni Ingay, nangabak siya ng waiting. Kaya anong gusto mo? Yung pakatayan mo o yung pagsurchan mo? Tangod mga tangod kasano. Taro sa mga si Tati Normal, nga unang.
Oh, gamang na siya. Basta. Dato yun. Makadengdeng aba mo dato. Animal kag bisnay mo takita na. Ay, galap pariya din nga makadendeng dati. Mabait, abay. Oh, yun nga yung sinak na ex-boyfriend ko, hindi takas mata na. Basta. Gagang angos. Uray pagpitlaan. Ano Ano may siya? tuloy tayo iti performance tayo, Anak kami pagpatay na yung sigida. Kaya may pahiti mabiyag. Medyo iya tayo tasangaw mo. Mag-ikopi mo ko na maikaon mo. Ikaw mo, kupit. Apay gamin, awang mo tuto, agruar ti biruruko. Kaem. Animal ka. Ang mga birolo ko ti pagkikita, garon. Nya. Kaagoy uyas tatakatay na suleng, animal ka. Kasla flowing di tingat taltalo, nagararuyot ti talo. Siyempre awan mang salat ng ipon na talaga garubos, Pug animal kasla. Abuuyong nga aso, katay kasla nabitsinan nga aso. Ay, gamlang. Ay, kay sala. May kami tagumubog ta sungong. Ang mga awang maabo na. Kupit. Kupitan, o kasta. Tapos dito din ako. Mabukol suleng. Sige, dito lang ako. Oo, basta. Pag kininog ko, Amoy sabsabat. ano, marina dyan. Marinam. Medyo ikayan ko ba si tanungin? Basta. Maestro. Oy, Wah! ay. Nalipatan ng pante. May ganda di ka magpante, papagutang kang duo. Ay, supay nga labak. Sige. Pasok. Palakpakan tayo manama. Alay! Ako na! Apaya. Ay, napo na isagit. Natipap. Ati pa. Amo na, tabaka ba? Marina. Ay, nakayat. Marina lang, didugol na. Narigat ni mapukulan suleng. Nadugulan sika. Sika yung mga dawa. Duwata mo't umapala mo. Sumaw ka toy. Ulot. Hanga dita, isuling igam mo, sikat na syakmat ditoy. Ani mas kas lang nakasyabo mata. Dalala! Ay naapon dyan makapangan sa supas damdama. Mapirti ti appetite ko. Kitang nagijikatay na ni agsapot-sapot. May nang ngutak na gugo mo. Yan. Uy, ingay! Nagringat ang pirok ti kwarta niya. Iso pa ya. Madam, ditip mi Amuli-lipatan. Narigat niya gangos ko. Maestro. Guray ka tatay, pinukul mo. Lumitom mo. Asa bagay, makita mo lumitom ka. Di ayabang minikwa Galileo Fernandez. Ay to ay. Ay to ay. Sakti kita mga jay. Amoy ikot-kot ita matam. Kung nanalit, ano may kita na laki niya? Yung sigig na. Basta bibidal Ay, naapang. Kasano ngayon? Kung nga kasi pa natin buhok mo. Kasano ngayon ang ating nga talaga tigas kakwam nga talaga iyawin mo tantanta syempre kailangan na talaga ti agayat kinya na. Ano talaga kahit isuna? Kalubak ti ulos, giro pa na. Abay namin narinag niya. Narinak dato yun, maapaw. Maestro. Sala. Ako rin kahit kopi mo, kalaking multi-mano ka rin. Ay, sus! Ay, sa duwa, tal-up-upat tingipon na. Napigsa mo, ti kararat na nagita upak ang ipon mo. Talaga nga dito pa'y kahit umipat. Maestro, pasok. Napanagap pa siya, di malasa. Napanagap pa siya, di malasa. Napanagap pa siya, ay pagting tumanong ka. Tumanong ka dito'y, pakuminta at tugaw ka. Animal ka, kinulog-kulog ko ta utak mo, basta makaidom ka suso. Tugaw, dumatay man tugaw apaw. Gusto nalpasan. Lagi man nga talaga nagita katay mo, nagsapot-sapot. Kay kahit ko tikas na nga katay ingay. Apaya. At nakaklasik tikas na idi grade 6 ha. Paglulusyon na katay na. Aya. At least awan ti ko Kung sige na. kasitsit,
Oh, sit. Ito, Halika. basta. Madidato, kay Madi ba kami isang taminit-sinan nyo dati aso yaw. Pagkita nga gurong ingin niya. Damalagip ko na makita kakastaw. Nga ti malaglagip mo. Di kinalimin ni tatay ko. Apay bangkay. Uy, ni. Punpun mo, nabigatan. Isabay mo dagito yung kuko mo. No magagot ka, pati bagbagi mo. Ito na nga. Makapaal-al ka. Kung anong ginawa ko sa'yo, gagawin mo kay ingin, ganon. Naman mo. Lalalala, kupiyan la. Inig ka makulo. Ulo. Dana kami lalas tusay. Umal ka rin, tikanta mo nga umal. Ay, ngal. Bitaw! Kasta, tasignalan. Ay, mababay na. Gaan! Bigod! Biglang! Pirikod tarupa. Naglang suna, nakasurot si Suna! Tungaw! Nakasurot, Pati bigod. dati nga bagtik na ranggas. Ay, mababay na. Ulo. Ani ko na di ka. Animal ka nagpipigsabal. Pag silpok tabagi siyaw. Ulo. Na! Wala lang. Pagaya yumal. Na! Sabay. Atang problema. Hoy! Maday, maikaso ka no kasta. Amo saksak ka dagit yung PWD. Amo saksak ka. Sanapan lang mo patul-tulang. Okay, ayam tayo na arang na kwa ka mo arsagit ka mo. Paminsan pa kita ipusun tanga isa na. Na! Sabay. Awang pagikan siyaw. Ay, dabagat atay naglay. Ano ang susunod sa ulo mo? Oh, muging. Sounds like Ajijay. Huging. Sounds like papada. Eta ing dimurdong na. Inang wakti muging. Ay, ang akastamot Oh, asuleng. ana nariyak niyo. Oh, Animal ka, makatitanong mo yung ipon na. ana nga nariyak. Inungwak, ungwan mo. Ako na po na siyang mampay. Agay na, ubog na taniwa mo. Animal ka. Dapat yung mungo kanyak suleng. Pangasing. Ay, agtal na ka. Agtal talabaw, tatanta. Siya ka na nartay. Nay, auray ko la ipatong amin nga magbagkinyanan. Kininutak tayo na. Mo lang tibagi, mag-artista ka pa yung mangingin mo. Kes. Aguray ka. Kaya mo tumawag kin bakit tita ka? Ang hubang sakpay tinaunag. Kes. Ho! Sapay no kumita ko kasla kumilaw. Inungwak. Aguray! Damdam aguray! Nyamuteng. Inungwak timugin. Umam garudang. Mugeng titimang ulit. Mablagar ka baktiton, taro sa amon ah. Ulit. Inungwak timugin. Ulit. Animal ka man! Ang mga muging naman na. Muging dito kasi kiss mo. Siya taga Jason, animal ki day. Wala. Hoy, pagam-amakak, baka garuyo di katay na didimugin ko. Ang mangingin. Napo. Ay na! Kung ano ubot na tagtak kay, pati mo tangiwa mo. Ay na. Uy, nadamalala. Correct ka! Kasi sutanggol. Lagtak kiti ubot di mat ngiwat iti pangiwi kabilang ti agas. Tatatagtak kiti ngiwat na. Di yung ubo mo pang silsilam di agas. Again. O kasi samputan ta na maga di bibig na. Inong wakday mo gay ngaw. Hada! Ay na. Ay, Jesus! Agur ka ng mga lakbote. Uy. Agurno nga katay na. Dapat nato ka agmama. Ay, kabil mo tayo, nagwaruyot. Ornungan tasinan tayo. Nagimas nga ilabay tin na puy data. Ay na.
Sapay lukitaan ka kasla pagmulaga nga ukan siya ka. Ano ba kay sisbo ako? Again. Ay, naku. Inigamak muging, muging, oh, ay mabaeng. Sapay ulukan na. Inigamak muging, ay mabaeng. Ipigpig siya na lagaro daw. Inigamak muging, May isa tataro sa amot na pagtina. sa bagay. Ay adayo ka pa, ay ayak ka. Animal kan kanal paak namugin ko na. Kaya namalpas pa buya kasuling malulod dati ulok ditaw. Inigamak muging, ay mabaeng. Nen! Gusto nga butaw! Padaso! Pugulang ka! Anya, di ba ba? Itimuging anong susunod sa noo? Nasaki lang tibagbagi nga malulong. Gusto Nasakit mo pa yung tubig, utak tubig? ko. Inom ka? Inom ka? Okay ka lang? Painom mo ka, gupubong tangiwat na. Napo. Apo daw, mailin nyo timula yun, dagiti kamaisan nyo kung kapagayan nyo. Ibibabad yun lang tingak kapagayan dato kitaan nyo. Libre pa danom. Pagkatipid kayo, tigasolina, winukrudo. Libre pa danom. Ay na. Inong wakti ako. Aguray ka, panay mo, umunguak. Ore naman. Unasang, tani naglanit data bibig mo. Kas Nananaryot ingay, nananaryot. Go. Oo. Ungo. Aguray ka mampa. Ungo. Medyo napagad, Jay, agong na. Inong wakti ako. Hay, ang anayabo! May dagkat mo! Ang anayabo niya! Haan ba? Dagito'y mo. Inong wakti ako. Uy, yan. Uy, alasunggar si ka. Hey, mama. Bahina. Wakti ako. Oy, apay na tapitikong natatalapayag ko. Inikamak agong. Ay, mama. Ano na kasi? Inong wakti ako. Ay, adayo ka pa. Inong wakti ako. Gusto mo talang? Ay, mama. Animal ka, wadagan ka to, tawari may iniwarsikat ka Nagsit sulay. na, nagsit. Ay, hindi ka man nakapaingay. Ay, inakbayan na ka ba? You may now kiss the bride. Ay! Yak pa kay tag-suicide. Ay, Ay, niya, tibabati, agong mau. oh, napangano sampulang gate. Labsanan tayo tangiwak. Talangang nakawalong dati ngiwak ka, oh. Diyak kaya mga kawalan tangiwan Oh, na. animal. Ito naman ngayon ang pagpapalo mo kay Ingen, mas maganda. Hawak na ito. Nakukuha din ako ng isang ganyan, no? Saktan mo siya. Sampai kita nak tinapagbugot ni Kumita ka man ito. Palit tayo yung may laman sa'yo. Ito sa'yo para mas intense. Mati nga talaga di sa kaunos. Mangangkat tabal. Nakapangan sa lupot dato. Ay! Awang padikan siya! Mabitog ko dato yung maukra na kalauong. Dito tayo sa papa. Dito. Timid. Inigamak timid. Naiwan ka. Inigamak timid. Ay! Medyo nadagsan mo't sulinag di sa kadakargana. Siya pa yung lukan na nila na. Wala diferensyan ko naktumot. Dati mo bati nga bakit pakayaya na mo. Lagi martibok na ni kaladarisayan nga manok ah. Ay, ito mo atay nga eh. Nagdagsan mo nga diso pa na itibab. Ikatam ni daram na. Hinig nga. Ay, mati ka Painom mong laktamot ako mamo. Makan! Bagte! Di ka papate! Subli ka tibalayan. Naalaw ti kararuwa mo. Sapay lang ko matagsimpa taon. Shut up! Behave! Again. Kalubam. Inigabak tinig. Ay adayo ko tanig. Hey! Tingin! Ang adyan na! Yung ulit mo na pala makulang. Neng! Ay mababa.
Pinakulak tengah. Dito, tengah. Dun. Tengah. Oh! Hamo tip-tipa pong dati ito pagkagpiwe sa kapibaw. Dito tayo sa leeg. Oh, tengah. Inigamak tengah. Ay mabang. Tengah. Dultog. Inigamak. Nakalpiit mo tisipak na. Ay Wisit kayo kadua. May baganti tonsil ko na. Ayan. Ayak mo mas. Malalian ang kinabagtinan sa... Ayan, ayun ka ba? Nag-enjoy. Nagmaya, hinigamak ka na. Ura na lang palakpak mo niya. Aray ko, sa'y karabukong. Ate tayo, barukong. Tayo. Keren. Ano nakaginawa? Barukong mo. Natanon mo dati pagbibiyag tubig. Talaga ba ingay? Baka ginawa ka? Natanon mo dati pagbibiyag tubig. Agpili ka na kaya mo petroleum gile wino tire black. Tanawa mo tanong kangalugi. Ay na. Anong kulay ng mungay niya? Malaki. Oy, basta piso ka na tamungay mo. Okay, syempre na overdose. Ito na. Animal ka, pangaguyod dati sa 60,000 diba? Hindi nagastos ko to yung bakti lamang ba naman. Garuyo manan. Sambutan daw. Parta ka. Mo iran-ran ano garuyo di katay na. Pati ko madari pus-pus na tabrak. No di katay na siguro ti sagot sa di brak mapalabas talong aldaw wag tubo uong na. Halagay mo yan. Enigama. Oh, yan sa ganun. Katarus. Animal ka, wala limitin mo di bato ka naguyasan iman. Ay maba. Kaya mo sura? Na? Kaya mo? Basta takka ba? Ay, napon niya mo teng. Wisit. Awang bagyo nga magnup-nup tangiwa mo. Kinaot-kot baroko. Kaot ka no. Kaot. Oh. Wisit aguri ka dati kaot na kita man tapos tukak-tukak na mo. Kinaot-kot baroko. Kupay di may isang paroko ay mabang inigama paroko ay agayu kapay Madam! Patulang ka na talaga. Diswang ka. paroko Isip ka sule, nga mong lagar ka na diferensyanan. Siyempre, surutan na ka. inong ay jukay Oo, trabaho. Inong wakbaro kong trabaho. Inanusak aming hinaramid mo, balis-balis lang. Muapay mo kami. basta tama pa Pilipinas din yun eh nagtagtadan ka tayo na animal kapag umuwak Sa grapom amin. kasta mo di ubigag katkataya mo bukta na Inong wakbaro kong medyo ibababata nga tapos eh baroko. sabi kami tagkatkatay ka Pumulot abang tissue. Takabanta. Tissue. sige kaya kata Oh, sige. oh daday baka di balay ano matayak inong ano ito
Lingot mo o katay mo? Katay mo? Ay, lingot ng ano. Lingot kang katay, may samula ang na tungang. Inong Hani ka to, bakibagada na arti ako, kailangan ta. Inong wakbang. Guys. Muri ka ni Ira nambot anawang ti agaruyo. Sige, sige. Magsalita ka lang. Tata. Okay, sige. Guys, may kumare. Ay, nauyong. Okay, tatan. Inong. Agura ka agaruyo tan, sambutan. Mati, sambutan. Inong wakbang. Tatakay lang makaput-apot, imanyakis nga bagtay. Gago. Inong wakbang ko. Sipaw akin kayo. Inong wakbang. Uy, Beng. Hoy, nagpakanig ka pa kami pinaminsan, ginangabang natin. Animal ka, sugar na kayo, utok diniwa na dyan. Matukay mo ta, subi-subay. Siguro makatayan na kadatoy suling to, mamagan kas lang nagawilasan iti sa lausig dadi mamagan nga katay na. Maglaki din ta napakadaan ako, nasiputak ka, ta naagaruyo, ta ang kalabutag nagkas niya. Naglamuyo ipanaguyas na kas tani o kas lang karayang maulag. Animal ka kiti, makapirti ka sa lunat. Nalpas baruko. Kaya nga talaga. Ito na yung tangal. Tayo tingnan bakat na Nakaro ka nga ni Junjun. Makapasangit ka. Ay, ito na tangal. Tingnan ang mabaling nagigumad ta babae. Duwata ginigum Gusto mo, hawak ka? Gusto? Sige. Sige kano, igaman na. Igaman na ito? Wag. Mo ito na? Wag. Ay, dito? O dito, hindi pwede ito. Nagdudugas ito. Nagpadadaan niya, gugpog mo. Nagdudugas. Agupog. Agbilbil ako, no? Kasi naubig, nagbila naman. Okay, kaya ko lang awutan yung bil at kuping buton ito yung tinga. Lala mo. Inigaman. Tinga. Ay, di makakal. Uy, nabagas na talo talaga. Inigaman. Oh, pag-Gangnam Style! Sexy lady! Pag-Gangnam Style! Kasaway pang tilugan na! Ay, amo yung lagi pa! Kasla! Ano mo? Paglaki din dato imak tinakatayang. Naging-iwat ko siguro ay naapo nakarkarong kita ulag. Nina. Maya dati ang tatag sikat alkalan ni. Nagimar. Lubigat gumatang kamok sisilin ato marag tanumpes dati nintag. Ina nagpababa ti guiter na. Dati buklong na nagpababa ni Gimana kasla sikat-sikat ti kawayan. Alright, ayan, thank you so much. Palakpakan tayo manapo ni Isuna. Ayan, damagamin manapo dyan. Kaya sunganagan na kumatap ni may kabin nito. Apo di YouTube, hindi tinagan na nga awag nito eh.
Jason po Jadi to, may isa ka sabuto. talaga. Tanong may kabil may o dyan tinagan na dyan ti YouTube. Kasi ano ngayon mo dato yun niyo? Naulatan ako. Oo, ayan. Sakbay tayo. Ayan. Sakbay tayo nga lipasan. Aghay, kamampay di YouTube video tayo. Kamapalabas ni Manong Aldaw. Ada di kantin YouTuber. Ayan, Sabi mo, manan. shout out, shout out. Corn beef. Sweet corn. Ayan. Siyempre, kinuha ka namin kanina doon. Ngayon, itutulod ka na. Ayan mga ganyo Apo, ti plataforma ni Apo Kapitan. Sige, sige. Lise ka no, Lise! Lise, wayaan nyo. How much is that dog in the window? Ow! Sige. How much is that dog in the window? Bagtay. Ayan, tatay sinuntuda ka ijay. Tatay tulod na kamot lang Ayan, kunting katahimikan lang po pamadayaw kini tay tulot men. Tagiti mangayat apo nga makipagtulot, ijay kailangan likod. Lumiliw ka makinyamay. No, daman kaya mo ay ibaga ay ibaga umol kagayam na. Hangkag pakpakita at patpatagi-inup kalaeng tama nagbukbuteng kami. Adamay tadmikin niya mga kwartam tayong bagla pamasahim nga dumanon kini San Pedro. Hangka madanagan tapabalunan da kamot ti midyas, ules, tanudi kang aglamin. Kabilan da kamot itilampin mo, tayong bagla, ikabil mo dito ay tibagi kabilang tibado, tanong nagtuttikatay mo, hanga mapasata barong mo. Gun pabalunan da kamot ten tipilit nga parot, imbagla kag katungtong munto ijay, tanudi ka nga maburing. Ayo. Wayaan nyo ante, tadakos nga may sagi. May naging marbuyabot ang iwa mo. Masagid na ka dati, sarungo na ka. Naging kay databadong ni, kas lakyat-kyat Ay, tayaw. Bili ng dagit ubeng. Ubeng, tistyro, giliko. Pansit ka dinardaraan nga tabungaw laeng, tikargana. Ay, dagit di barangay italo dapat di barangay Lawak, Alcala, paki-assist yun Alay, ako. tayo. Niya, Naturay ka mo. Si Kante, may sagip na ka. Intayon, awan ti tumaltalyaw, itulog tayon. Bigyan ng pamilya, ingin di pamilya. Pamilya ni gaggadin yun di manok, tano makapulipagpagpay. Dagiti ka anakan na ilayaw mo. Nagaduda mo to. Tayo. Uy ka, dati damag ko. Inya. Kasi ano nga dati, nagkakwarta na kasi ano, gumatang mga dati nga eh. No gumatang ti hilo, kasi wala nang payag pa. Gumatang ti sigarilyo nga Winston. Apin kita ka sa Agila. kasi ano nga gumatang sa buntan laba. No, champion. Champion na nga ba? Tayaw. Ay na. Sulay. Nag-suicide ka nun ni Nabigta. Wala nag-suicide. Kami natilmon na kami di katay na. Tayo. Ay, manong ko. Ay, sangaw mo nga di ka na anusan. Isumundan din ang kiltay ti angas mo. Ay, untog mo ba? Nga di ka maipapa. Ayaw. By the rivers of Babylon. Woo! Kalan! Seduction! Yeah! Purang duwalo na! Remember by the rivers. Wisik ka Uray lagyuyo tidila mi pamaya. Dakto gawan makaisis mo Makaterternut ako.
Tata kami lalaban ng gasto eh. Oh, hingga na. Kaya na kay karya mo! Kompleto maalwalo, mapay kami na nagsuplik. Father Rivers of Stone! Babylon! Sigalap ka! Lalala, nagsapot-sapot, di katay nakatalta. Ornunon ko na. Danong manap. Danong na. No, awan na po, ti danom, mabalin di tarin danom. Tatay ate danong na tanong ka. Tuloy mo yan Halalwan mi dayta. Paano na nga eh? Uminom lang, talikod pa eh. Ay, Nagmulumog. Naglok-glok. Uminom ka ba sulay? Suplatong Djibouti na. Ay, sublime, sublime! Sublime! Hindi, sa'yo na. Ano na may sumsuplain? Bakinan! Naapal magkarkarmam si Kang Tuol. Ay, tayo, tulod na kan. Hinggan. Kagami na papatugtugan na ano, di nga sublime. Na itulog nga rudel. Kamil na din eh. Makainilong kami eksakto, mga kasuman. Sa ilo ka kante. Nga. Amo kaya titik Strauss. Si kangayan temuk ne. Pamilya ka nasit nan, iyo nagyuman dati gasol. Umakanyan tay. Namay dati ni mineral. Amo kaya. Ako nga katagbiyak ka 100 years din na kayat. Amo kaya ti uminom. Ay, kay payag samal. Hintayon. Tayo makan. Hintayon. Sampai tumalyaw pa ilan. Ay pasang. Okay na. Ayan, ata naman na naman yung first pinigin. Ayan, nagpasalamat kami una apo, dagiti kanlo apo nga Factory tipe. ayan, abangan nyo apo di YouTube channel. Pasensya kayo nang kami nga naka-live di Facebook tata. Tadye han launa yung napintas Ang nasaya tayo. Ayan, so buyayon to lang ng apo di YouTube channel. Di nangyari apo tata ditoy. Tadye YouTube channel mi apo adan apo ti 68,000 subscribers. JNT Facebook page may at na po 323,000 followers at paki-follow yung man apo, paki-share, subscribe, like button. And kami ulit apo di Solang Daos Bella to Servicio Compliments na Fernandez Galileo Balungaw Funeral Homes. Ayan, nagyaman kami unay kada kayo amin apo tatanga rabi. Hangkar pa apo kung awit, tagsubli kami pa apo damdaman. Ayan, dagiti ang pa'y nakapag-subscribe, naka-follow, aramatin yun apo, tano ti kastaw, madupay ti subscriber, kan followers, nang nangro na ti supporters ni, tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kan proud to be taga Alcala, ti inang ko apo ket taga Barangay Kisikis. Ayan, kastawat ako, salamat, iti pamilya nga nasitlan, iti nasayaat, kan nabara nga panagtaripato yo, ti Bongo, iti Suling Daos Ban, kan kada kayo mutan apo, salamat ti Anos yung nga nabuybuya kada kami, taginay paay mi nga napipigsang katawa yo, napipigsa nga palakpak yo, kanasasamit nga isem yo, iso apo ti inspirasyon mi, iti rabaw tin tablado, hangkay pangagaw awit, tat ipay mi tatangarabi ikas la halo-halo, umun-unod unimas, Rumaprabi, Puintintas! palakpakan tayo ng tingasulay. Salamat, naimpag, narabi.